Ano sa tingin nyo mga kamaster ang ingay? Ang ibig sabihin nun na pwedeng manggaling sa flywheel. Pwedeng biyak yung flywheel or basag yung balancer. So titignan natin yung flywheel kung ano yung sitwasyon niya. So what's up mga kamaster? Panibagong vlog, panibagong araw. So ang vlog natin for today, mag-check tayo ng knocking noise sa makina. So ayun, nandito na ako sa loob ng sasakyan. Ang problema nito ay maingay pag maandar. So ayan, kilometer niya mga kamaster is the 892,146. So 100,000 na lang, 1,000,000 na. So checkin natin. So pag naka-idle, wala siyang ingay. Tsaka pag nire-rev mo. Pero pag in-on mo yung AC, maririnig mo yung lagatok. Ayun o, dinig niyo ba mga kamaster? Pero pag ni-rev mo, walang ingay. So ang dinig nyo. Pag accelerator, pag pataas wala. Pero pag release mo ng accelerator, meron siyang ingay. Posible kaya itong maging connecting rod noise. So yun ang hanapin natin. Yun ang ididig natin sa para makita natin, ma-diagnose natin ng tama. So yun, labas ako, naka-on yung AC. Paparinig ko sa inyo kung ano. Ililifter natin mga kamaster para malaman natin kung ano yung sanhi at ma-pinpoint natin yung ingay. So ililifter natin, iangat natin yung makina. So ayan, nakalifter na. Nakalifter na yung sasakyan. Dami sasakyan sa yan ang ingay niya mga kamaster. Pwedeng sa balancer o sa flywheel. Ano sa tingin nyo mga kamaster ang ingay? So sa ganitong ingay, wala siyang ingay pag nire-revolution mo. Ang ibig sabihin nun na pwedeng manggaling sa flywheel. Pwedeng biyak yung flywheel or basag yung balancer. So titignan natin yung flywheel kung ano yung sitwasyon niya. So ibababa ko ulit yung lifter, ipapatayin ko yung makina. Papakita ko sa inyo kung ano itsura ng flywheel mga master. So yung mga master, wala siyang ganong ingay pag naka-off yung aircon. Yan, ramdam mo yung lagitik ng yung ingay. Sa portion dito sa bandang gitna. So ang posible diyan na basag yung flywheel kung kinakapitan ng torque converter. Kaya pag wala siyang load, hindi ganong gumagalaw yung basag, walang ingay. So checkin natin, patayin natin yung makina. Switch off muna natin yung makina.
i-lifter natin para makakita natin yung flywheel. Ano, tahimik na. Patay yung makin eh. So yun mga kamaster, sisilipin natin yung flywheel para ano natin. Ayun yung natalasan ko na oh. Kita nyo, kung kita nyo yung biyak na yan no? Tinatamaan ng ito. My God! Wow! Yun ang mga kamaster. Masag yung flywheel, yan ang umiingay na ano. Nilawang ko yan. Kita naman sa ano pag ewan ko kung kita nyo sa camera, pero dito sa ano malinaw na malinaw. Flywheel ang sala rin. Ang gagawin dito ibababa, papapalit ng flywheel. Safe naman yung makina, safe pa yung makina, wala pang problema. Ito yung nakalifter. Ito mga kamaster, flywheel lang ang sira, hindi makina. So medyo maraming sasakyan ngayon no? Maraming sasakyan sa labas. Tapos meron tayong 3 pasyente tsaka 2 hindi pa nakababang makina. Ngayon mga kamaster, yan po mga kamaster yung findings natin. Flywheel yung sira ng isang engine noise. What are you doing? I am changing battery. Battery? Yes. So check also your spark plug. This spark plug also. This complaint only for battery. No Battery? start. Battery, but there is a overflow coolant possible. This battery have a less voltage. That's why this taximeter off. Shut down. Yeah. So can you put your head here? I will close the door. No. After my head damage. Why damage? Where's your finger? Finger, Finger same very like. good ah. Same like. You changing new? Yes. Okay. So, ito pa yung isang pasyente, mga kamaster. Yung spark plug niya. Yung spark plug niya. Ito nyo, malinis tong number 1. Number 4, sorry. Number 4 yung malinis. May iba, may carbon. Tapos to indication na may tubig or coolant na sa mixture nito, tumutulo na yung crack. So yun mga kamaster, panglimang makina for 2 days. Yun mga master, salamat sa mga sumusuporta. 642 subscriber na tayo. Congratulations! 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 So yun mga master, ilalabas na natin yung sasakyan natin. Clear na tayo na ano. Makina, flywheel. Kailangan ibaba yung makina. So labas lang tayo. Park natin sa labas yung sasakyan. Tingin tayo, baka sumayad tayo.
labas. Wala, pwedeng iparada. Wala siyang ingay pag nag-drive mo. Matras. Dito tayo. Bakante. Mga driver. So, yun. Park natin. Tapos unbrake. Yun. Okay na tayo. Basta tayo. Yung susi dyan lang yan. Pasok ng lifter. All good, all good, all good na tayo, master. 1 hour later. Yung mga master, ito yung flywheel na nakalagay kanina sa makina. Kaya siya umiingay. Ito naman bago. Yung bagong flywheel. So ayun yung crack niya. Almost biyak sa sa gilid tsaka sa paikot niya. Yan biyak yan. At ganito yung itsura ng bagong flywheel. So isang tip ka, master, pag maglalagay kayo, merong 6 na bolt yan. 6 na bolt yung flywheel. Yan, may isang kulay itim. Bakit may isang kulay itim, mga kamaster? Itong kulay itim na to, ito yung pang sentro ng sa 5 bolt na to. Ito yung first na nilalagay mo, fix first, this one. Pag naigpitan mo yan, lahat yan sentro na. Yun lang, sa lahat ng butas sentro. Kasi ito yung meron siyang guide dun. Merong guide para sa torque converter. Ito yung torque converter. Pag nilagay mo dyan yan, pag nilagay mo dyan yan, pag pinix mo tong itim na to, na itong pang sentro sa lahat ng butas, magiging na yan, equal na yung distance nung pag nakalagay ito sa makina. Pag salpak ng gearbox, sentro na yan. Kasi meron ito, walang pang sentro yung katawan niya. Kaya merong isang itim na kulay. Ayan. Pang sentro para once na nilagay mo to, pwede mo na siyang igpitan. Mauna yung itim, pwede mo siyang igpitan ng para sa torque niya, kung ilan yung torque na gusto mong ilagay. Magiging sentro yun, mga master. So ayun, abangan natin yung yung makina. Mamaya check natin pagkatapos nilang ilagay itong bagong flywheel. So yun, mga master, update ko kayo. 1,000 years later. So update tayo, mga kamaster, sa flywheel na problema ng makina. So ito, naibaba na, napalitan na yung flywheel. Okay na, wala na ingay. So all good na tayo. Medyo busy yung mga ibang mekaniko sa kabila, kaya medyo matagal na ginawa. So ayun, mga kamaster,
Wala na yung ingay. Kahit naka-on na yung AC, wala na yung langit-ngit. Pero kung pakikinggan mo lang yun, isipin mo connecting rod noise kasi almost same sound. So ayun, pakinggan natin sa labas. Ito mga master, wala na yung nagbitik dito. All good na. Basag nga lang yung engine cover. Ayun mga kamaster, all good. All good na tayo. So yun, balik tayo dito, mainit. So yun mga kamaster, salamat sa panonood. Kita-kita tayo sa next video ko. Thank you.